Mo. Ano nilagay mo? Nasakit! Ano nilagay Nasakit mo? yung camel ko, nasakit! Anong nilagay mo? Nasakit! Anong nilagay mo? Pagpilayak! Ah, Pilayak yung suna! pinakuan mo. Pilayak yung suna! Pinakuan mo. Ha? Ay, mapupuran di sa akin ay! Pupurak! Ha? Pupurak! Pupura. Sige, gamutin mo. Haplusan mo. Sinusunog mo pala. Bilisan mo. Tanggalin mo yan nilagay mo ha. Tanggalin mo yung nilagay mo ha. Gamutin mo na ito ha. Huwag mo nang babalikan ha. Huwag mo nang ulitin ha. Gusto mong ibalik ko sa'yo. Gusto mo ibalik ko. Gamutin mo. Matutumba ka sa akin pagka ginawa ko sa iyan. Okay, upload mo ng gusto. Bilisan mo! Tanggalin mo lahat yan, nalagay mo sa yung init, tsaka lagay. Bilisan mo. Taga saan kang gumagawa ka? Taga saan ka? Magkalapit kayo. Magkalapit kayo, hindi? Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo, Tanggalin mo yan. Okay, bilisan mo. Upload sa bulat yan. Ibabalik ko sa iyo yan pagka ginawa mo yan. Pag hindi mo tinanggal, ibabalik ko sa iyo. Tingnan natin kung sino maghihirap. Sige, bilisan mo. Sige, bilisan mo. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Ikaw na lang. Ito sa likod. Ako, magtatanggal. Gusto mo ako magtatanggal? Hindi ko maabot eh. Sige, pulutan mo lang. Sige, pulutan mo muna yung paa niya. Mamaya na yan. Sige. Mga ilang taong ka nang gumagawa? Ilang taong ka na? Tagal na. Pero ilan edad mo na? May 70 ka na? 60. May gay. Sige, pulutan mo. Anong kinaingitan mo to? Naingit ka ba? Bakit mo ginaganito? Para mamatay na siya! Mamatay! Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Galit ako sa kanya! Bakit ka nagagalit? Bakit ka nagagalit? Bakit ka nagagalit? Marami siyang kaibigan! Marami siyang kaibigan. Kaibigan lang? Ginaganito mo na. Bakit mo kinulong yung espiritu nito? Para mamatay na? Mamahalin ko siya! Ganon! Ikaw naman ngayon na ikukulong ko espiritu niya. Gusto mo? Pagkaringin mo! Okay, uploadan mo ba? Kayo, mga salot kayo. Mga salot kayo kasi. Ilan na napatay mo? Wala pa. Imunyo ka, dami mo ng mukhang pinarusahan. Mahina ka pa naman kukulam ka. Tanggalin mo lang yan, Sigurado kang pagalingin mo? Okay, upload sa mula yan. Buong katawan, buong pan, sa pangipaan niya, nalilagay mong pan, apoy. Okay, masusulog ka yan. Masusulog ka pagka
Gusto mo pumunta rito? Ha? Gusto mo pumunta rito? Hindi na po. Tama na. Ayoko na. Okay, tungutin mo. Huwag mo nang tanggal ulit to, ha? Huwag mo nang ibabalik, ha? Pag tinanggal mo na, ha? Palabasin mo yung espiritu niya, ha? Opo. Bakit ikinulong mo? Hindi po. Anong hindi? Ha? Hindi po. Hindi! Hindi po. Hindi po. Hindi po. Simula, sinungaling ka. Ha? Sinungaling ka eh. Tanggalin mo lahat yan, ha? Yung nilagay mo, ha? Ha? Simula ngayon, ha? Ha? Opo. Ibabalik ko na kaya yung ginawa mo. Ha? Wag po. Wag. Wag! Hindi po. Ayoko na. Ikaw mo ito nga gikan. Luman ang minuto. Namagumanong ka pa. Ha? 6 minutes. Kate mo na. Sa dama. Ha? Tanggalin mo, ha? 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 Aray ko po. Umalis ka na dyan, ha? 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 Hindi ka na magagawa ng pati di anak ko. Pinagsaro na ko ni Manon. Wala ka na sinarkaan! Wala na. Ay, nanay mo siya. Walang ko. Yung mga apo nito, hindi mo kinarkaan! Hindi. Ha? Hindi. Sigurado ka? Ikaw, sabihin mo kung kinarkaan ka niya, tanungin mo. Sakay, ame! Tayo ka! Huwag mo ka magkatanong ng pangalan. Sakay! Padakasang kita, oh. Ako, kinarkaan mo ka mo, ha? Ako, pinaghahanap. Yung anak ko. Di ba, nilagyan mo siya noon? Huwag ka magbabanggit ng pangalan. Tanggalin mo na! Ha? Balik mo sa kanya. Babalik ko sa ito. Paano kung binalik mo pa? Ha? Anong gagawin ko sa'yo? Hindi